Kaunting kaalaman sa kasulatan. Magandang araw po. Tayo po ay nasa ikahapat na bahagi na ng ating pong pagtalakay hinggil doon sa paksang ipinagbawal ba ni Pablo ang pagtutuli. Gaya po na ang ipinangamarali ng napakaraming mga mangangaral na laban sa mga aral ni Pablo. At dito po sa Galatia 5:1 hanggang 4, sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo, magsitibay nga kayo at huwag na kayong pasako na muli sa pamatok ng pagkaalipin. Narito akong si Pablo ay nagsasabi sa inyo na kung inyong tinatanggap ang pagtutuli, ay wala kayong mapapakinabang na anuman kay Kristo. Dito ho ipinagdidiinan nila na di umano. Ayan ang wika. Sinabi ang wika ni Pablo dyan. Kung inyong tinatanggap ang pagtutuli, wala kayong mapapakinabang na anuman kay Kristo. So ipinagbabawal ni Pablo ang wika, ang pagtutuli. Ganun po ba ang ibig sabihin ni Pablo dito sa talatang ito? Hindi po eh. Para lang maintindihan natin, ito yung naging argumento ni Pedro doon sa Gawa 15. The decision of the Jerusalem Council did not end the controversy concerning circumcision. At ganun din ang naging problema dito sa Galatia. Ngayon, tama ba yung sinasabi ho nila na ipinagbawal ni Pablo yung pagtutuli? Hindi ho. Hindi ho. Pansinin lamang natin yung sasabihin niya. 3. Oo. Pinatutuhanan kong muli sa bawat taong tumatanggap ng pagtutuli na siya ay may kautangang tumupad ng buong kautusan. Kayo'y hiwalay kay Kristo, kayong nangag-iibig na ariing ganap ng kautusan. Nangahulog kayo mula sa biyaya. Katulad din ang sinasabi ni Pedro doon sa Gawa 15. Siguro may isip natin doon sa unang Korinto 7:18. Eto, 18. Tinawag baga ang sino mang taong tuli na? Huwag siyang maging dituli. Tinawag baga ang sino mang dituli? Huwag siyang maging tuli. Ito ho yung sinasabi ni Pablo. In-advise niya concerning doon sa pag-aasawa. Kaya tingnan ninyo, itaas lang ho natin. Ayon nga lamang sa ipinamahagi ng Panginoon sa bawat isa, ayon sa pagkatawag ng Diyos sa bawat isa, ay gayon siya lumakad, at gayon ang iniutos ko sa lahat ng mga assembly. Tinawag baga ang sino mang taong tuli na, huwag siyang maging di tuli. Di ba? Tinawag baga ang sino mang di tuli, huwag siyang maging tuli. Ang pagtutuli ay walang anuman, at ang di pagtutuli ay walang anuman, kundi ang pagtupad sa mga utos ng Diyos. Bayaang ang bawat isa'y manatili doon sa pagkatawag na itinawag sa Kanya. Ikaw bagay alipin ang ikaw ay tinawag, huwag kang mag-alala, kung maaring ikaw ay maging malaya, ay pagsikapan mo ng maging malaya. Sapagkat ang tinawag ng Panginoon nang siya'y alipin ay malaya sa Panginoon. Gayon din naman, ang tinawag ng siya'y malaya ay alipin ni Kristo. Sa halaga kayo binili, huwag kayong maging mga alipin ng mga tao. Mga kapatid, bayaang ang bawat isa'y manatili sa Diyos sa kalagayang itinawag sa Kanya. Ibig sabihin lamang, hindi ito pinagbawal ni Pablo yung pagtutuli. 1 Corinthians 7:18 proves circumcision was abolished. Hindi ito totoo. What it demonstrates is YAHWH's provision for a special circumstance had Gentiles been raised by parents who obeyed Almighty YAHWH, including circumcising their sons on the 8th day. New Gentile converts to the faith would not be concerned with this issue. However, since they now find themselves in a state that is contrary to YAHWH's everlasting covenant in Genesis 17:13, and no longer able to obey the commandment since the 8th day of their life has passed, an exception was made. They may remain uncircumcised and give thanks to YAHWH. 2:11 ng Kolosas.
kanya itinuri naman kayo ng pagtutuling hindi gawa ng mga kamay sa pagkahubad ng kanyang laman sa pagtutuli ni Kristo. Ito po yung sinasabi natin. Kasi ang pinag-uusapan natin ho dito ay yung mga Gentile converts na tinawag. Nung tinawag sila na hindi sila tuli, what happens in the case of Gentile converts who were called by YAHWH while uncircumcised and who father male children, should they obey YAHWH and give His everlasting covenant and commandment to circumcise the child on the 8th day? Yes. First of all, the New Testament issue of circumcision always concerned justification by faith versus justification by works. No other issue concerning circumcision was in question. Second, Acts 21:21 proved Paul never meant for people to believe circumcision was abolished. It reads, at nabalitaan nila tungkol sa iyo na itinuturo mo sa lahat ng mga Hudyo na nanga sa mga hintil na magsihiwalay kay Moises, na sinasabi mo sa kanila na huwag tuliin ang kanilang mga anak at mangagsilakad ng ayon sa mga kaugalian. Tingnan niyo Sabi niya, and they are informed of thee that thou teachest all the Jews which are among the Gentiles to forsake Moses, saying they ought not to circumcise their children, neither to walk after the customs. So, ito ay mga false accusation. Ano ba ang sabi niya? Sige, ituloy natin. Ano nga baga ito? Tunay na kaming mababalita ang dumating ka. Gawin mo nga itong sinabi namin sa iyo. Meron kaming 4 na katao na may panata sa kanyang sarili. 24. Isama mo sila, maglinis kang kasama nila at pagbayaran mo ang kanilang magugugol upang sila'y magpaahit sa kanilang ulo at maalaman ng lahat na walang katotohanan ang mga bagay na kanilang nabalitaan tungkol sa iyo. Kundi ikaw rin naman ay lumalakad ng maayos na tumutupad ng kautusan. Di ba? Tamang hindi ipinagbawal ni Pablo. Yung sinasabi nila ay false accusation. Yan ho ay maling paratang. Dito, tingnan natin. Acts 25:7-8. At nang siya'y dumating, ay niligid siya ng mga Hudyo na nagsilusong na galing sa Jerusalem, na may dalang marami at mabibigat na sakdal laban sa kanya na pawang hindi nila mapatunayan. Samantalang sinabi ni Pablo sa kanyang pagsasanggalang, laban man sa kautusan ng mga Hudyo, ni laban sa templo, ni laban kay Cesar, ay hindi ako nagkakasala ng anuman. Sa Ingleso ay ganito. And when he was come, the Jews which come down from Jerusalem and stood around about, and laid many and grievous complaints against Paul, which they could not prove, while he answered for himself, neither against the law of the Jews, neither against the temple, nor yet against Caesar, have I offended anything at all. So Paul refuted their false accusation and took an oath that he has kept the law of the Jews. So what is the truth? Paul believed his Jewish brothers should circumcise their children and should not forsake Moses or their customs. Romans 2:25. Kaya itong mga galit na galit kay Pablo, itong mga ayaw kay Pablo, mga maling paratang lang yung pinagagawa po ninyo dito sa Roma 2:25. Sapagkat ang pagtutuli tunay na pinakikinabangan kung tinutupad mo ang kautusan. Datapat kung ikaw ay masuwayin sa kautusan, ang iyong pagtutuli ay nagiging di pagtutuli. For circumcision verily profiteth if thou keep the law. But if thou be breaker of the law, thy circumcision is made uncircumcision. O yan po muna uli. Kaunting kaalaman sa kasulatan. Marami pong salamat sa inyong lahat.